Magandang gabi, Pilipinas. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest sa ating panahon. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-6 hanggang ika-8 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang pinaka-latest sa ating panahon. Ito po yung latest GovSat na yung Lunes hanggang bukas po Martes. Nanatili pa rin yung hanging Amihan dito po sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na po sa may Luzon, extending po sa may Visayas at may Mamuo, at magiging mahangin po dito mula 30 hanggang 60 kilometro bawat oras yung hangin. At ang alon po dito ay malalaki, umabot ng 3 at 5 metro ang taas, at delikado po sa mga malilit na sasakyang pangdagat. At gayon din po sa mga coastal areas ay medyo maalon po. May mga padaan pong mga malilit na mga light rains, mga light rain showers. And dito rin po sa may Kabisayaan. Samantala yung ibang areas ay deep blue skies, maganda po ang panahon, although mahangin. So yan po ang characteristics ng Amihan. Pag hindi masyadong wet, pag medyo dry siya, ay medyo mahangin lang at maganda ang panahon. Meron po tayong panibagong low pressure area na namuo dito sa may kalagitnaan po ng timog dagat Pilipinas, sa may west of Palau. Ito po binigyan na po ng ID number as 95W. But kasulukuyan na halos hindi po ito kumikilos dito po sa latitude 6 at longitude 132. Almost 700 kilometro sa silangan ng Mati City, Davao Oriental. At although ang kanyang trough ay nagbibigay ng mga ulan sa silangan bahagi po ng Mindanao, ang ibang bahagi po ng Mindanao ay nasa influensya po nitong surface trough, except for northern Mindanao and northern Caraga na apektado po ng hanging Amihan. Okay? At makikita po natin, naka-embed po itong si 95W sa surface trough malapit sa equator. At meron po isa pa palang lugar, itong area po ng offshore Bangsamoro ay magiging maapektuhan ng surface trough. Meron pang isang shallow LPA na Mamuo, medyo mahina ito kay Sigiki 95W. Kanluran po ito ng Borneo. Okay? At quasi-stationary din po ito, halos hindi kumikilos. Ngayon, babantayin po natin ito si 95W. Susunod na ilang araw, ito po ay tatahak papuntang east, south, east to east. Dahil po sa medyo malakas po yung tinatawag nating westerly winds malapit sa equator. Common yan, pag panahon ng La Nina, ay minsan lumalakas talaga yan dito. Kaya kung may mga weather systems po dito, ay posibleng gumalaw po ito pabalik, papuntang east. Dito naman sa taas nitong si 95W, ang hangin po dito ay mula sa silangan, yung hanging silanganin. Medyo mahina siya na yon. Ito na yun ang medyo malakas, kaya gagalaw siya papuntang east. But after 5 days, pagdating niya po dito sa point na ito, papalit ulit yung easterlies na magiging dominant wind system. So, ang mangyayari niyan, kung ito yung tracking niya, ganyan, posibleng gumanon siya. Okay? Pabalik. And then, may pinapakita po, not just one computer models, yung American model, palagi yan nauuna. Sa ngayon, pati yung European model ay nagpapakita na posibleng itong LP na ito ay magiging sunod na bagyo po na magpo-form. So, medyo alarming, but mabuti na as early as of now kasi hindi tayo nagpapalabas ng mga update or information kapag more than 5 days. Kasi this is between 6 to 10 days. Pag isang model lang, napakababa po yan, 0 to 30%. Since nandyan po ang European model, pati American model, so ilalagay natin sa 30 to 50% ang probability na baka magkatotoo po itong LPA na magiging sunod na bagyo. Yung American model, posibleng malulusaw si 95W at meron isa pong dito magpo-form. Baka yan ang magmumove papuntang Pilipinas. Mamaya itatackle natin yan kung anong area ang pwedeng maglandfall siya. Wala pa po tayong advisories kasi hindi pa po siya bagyo. Pag naging bagyo, saka tayo mag-i-issue ng advisories dito. If ever. Hopefully, let's hope and pray na magbago po. Kasi biglaan po ito. Kaninang umaga, wala pa po ito sa European model. Na yun, bigla-bigla. Na yung hapon,
hanggang ngayong gabi, nandyan po siya. Pinapakita na medyo may bagyo po tayong papalapit sa ating bansa. Bago muna yan, ito yung fast animation. So, kita po natin itong shallow LPA, 1995W. Ito, medyo sira ang sirkulasyon. Yung trough niya, with the combined effects ng Amihan, ay nagbibigay ng mga paulan. Dito rin po sa may eastern Visayas. The rest, dry, cloudy with light showers sa may silangan bahagi po ng Luzon. So, medyo mahangin. At medyo mababa ang temperatura natin. 18 to 20 degrees. Pag umaga, hapon, 23 to 28. Ito yung fast zoom in satellite animation. Excuse me. So, ito po yung windy.com zoom in satellite animation. So, nakita po ninyo yung mga thunderstorms na generated po nitong shallow LPA. Yung kanyang trough. Bibigyan ng ulan din. With the combined effects of the Amihan. Dito po sa may bahagi po ng eastern Visayas. Rainfall accumulation, ito po yung forecast for the next 3 days from European model, courtesy of windy.com. Hanggang Wednesday, inaasahan po natin mga ulan dito sa may eastern Visayas, kasama po ang Masbate, Susunod, central Visayas, northern and northeastern Mindanao, kasama po dyan Siargao, Dinagat Island, northern Caraga. Dahil po yan itong trough nitong shallow LPA somewhere here, at yung combined effects po ng either shear line o yung tail end ng isang frontal system dito sa malayo at yung hanging Amihan. The rest of the archipelago maging tuyo, may mga possible showers din gaya ng Cagayan Valley, dito rin sa may eastern sections ng northern Quezon and some portions of the rest of Bicol region. So may mga possible showers. Punta na natin yung forecast ng for the next 3 days. Okay, ito yung ECMWF. So, bukas, nandyan pa rin yung hanging Amihan. At yung LPA ay mag-move towards the east. Nasa southeast na po siya ng Palau. Yan po siya. Medyo mahina pa rin. And on Wednesday, lalong lalayo po siya. Sa may south na po siya ng Guam. 1,000 kilometro na po siya sa may east-southeast ng Davao. Itong si LPA 95W. Okay, and then move natin hanggang Thursday. By the way, yung Amihan nandyan pa rin sa atin. So, Thursday hanggang Friday, aabot siya dito sa may 148 east longitude. And then from there on, we stop tayo sa Friday kasi on Saturday, magsishift na yung movement niya pabalik westward. Yan po yung European model. While yung American model ay lumalakas na rin po. Posibleng tropical depression. Then, yung balik tayo sa European model. Sa Linggo, December 12, ay posibleng maging aktibong LPA siya or most likely baka tropical depression na. While the American model ay possible tropical storm based sa kanila. Okay, so pareho po ang computer models yung papakita. December 13, Monday, accelerating westward. Dahil malakas yung easterlies dito, pinupush na yun yung LPA. Papalapit po sa Palau. So, posibleng tropical depression o tropical storm na rin yan. Lagyan natin dito. While the American model, yan po, medyo severe tropical storm po siya. Or possibly, category 1 typhoon if masunod yung American model. But, focus lang tayo sa mas reliable kasi yung European model. Okay? And on Tuesday, early morning, papasok na po siya ng Philippine Air Responsibility. Dadaan po siya malapit sa Palau as a tropical storm. European model. While yung American model, malakas po. Baka severe tropical storm o typhoon. North of Palau. Tuesday, December 14. European model. Yan na po siya. Papalapit ng Eastern Mindanao as a tropical storm. While yung American model, papalapit po ng Eastern Visayas, east of Giwan, as a typhoon. Pero maliit lang po siya. And on December 15, balik tayo sa European model, umaga, maglalandfall na po sa may northern Caraga, sa may Surigao provinces, as a severe tropical storm. While yung American model, palapit na rin sa Eastern Samar as a typhoon. So, 2 scenarios ang posibleng daanan nito. Either Eastern Visayas or Surigao provinces. Balik tayo sa European model.
magla-landfall po siya ng gabi, 6 p.m. sa may Surigao provinces. Then, tatawid po siya ng lalabas po siya. After crossing Surigao provinces, lalabas po siya ng Bohol Sea. Yan na po siya, malapit sa coast ng southern Bohol. Isa po siyang tropical storm. So, that will be on the evening between 10 to 11 p.m. ng Wednesday, December 15. Unang araw po ng simbang gabi. So, medyo bad news po ito if matutuloy ang forecast. American model, landfall po dito sa may Giwan and patungo po ito sa Leyte area. So, 2 scenarios. Kaya kung titingnan natin yung area of uncertainty is either dito po siya dadaan. Okay. So, yan pinapakita ng dalawang computer models. So, as of this time, on the lookout pa rin tayo. Kasi baka magbago pa po. Kasi 8 to 10 days from now, marami pang pwedeng magbago. But, i-upgrade natin sa 50% probability. Kasi pareho sila dalawang computer models, magkasabay. In the past, nakikita natin yung nagkakatotoo. Okay? So, hopefully, magbago pa po sa next run. Tomorrow morning. So, sa Wednesday, pagbalik natin, lalo na po sa Friday, malalaman natin ang potential track nito. Itong LPA na ito na posibleng maging bagyo. So, let's hope and pray na hindi na po ito magtuloy, umakyat. But since panahon ng December, majority ng mga weather systems talaga naglo-landfall po sa may Mindanao o eastern Visayas pag ganitong panahon ng December. Since malakas kasi yung amihan. So, dito pa lang sa Bicol, ang magiging effect sa atin ay yung amihan. Yung hanging amihan, enhance niya. So, may mga ulan-ulan, pabugso-bugsong ulan. May mga bugso ng hangin, gaya ng mga nakakanasan natin dahil sa amihan. Huwag lang siyang umakyat kasi ma-affectuhan na tayo nitong sirkulasyon, itong bagyong ito. O yung potential, o soon to be, magiging tropical cyclone, kung matuloy po ang computer models. So, hindi tayo nagpapa-alarm. Nagbibigay lang tayo ng heads up dahil po, hindi naman tayo palagi nagbabalita ng ganito. Since pag 5 to 10 days, hindi natin binapasok. Lalo na pag isang computer models. Pero dalawa sila pareho sila nandyan So medyo mabuti na yun on the lookout tayo dito sa weather system na ito. Okay? So, importante, prayers lang po. Let's all hope and pray na hindi po ito matuloy. We'll keep you updated pagdating ng Wednesday. So, again, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.